buhay na kahinto kita. Oh, kapatid, kihodi nga hinang napangulak ha may pantilaw kapatid. Naging na ipantiwala ko ha may daw tayo. Pagkay, team na ichante binti dahi nga katabi dahi. Kapagkayo, Jisu Krista zal, kahuhim po zal, at isan nantan ka zal ibisip kay team na ichante binti dahi nga katabi dahi. Oh, kapatid, dan ko ba kaya hilay minahi? Muti hori ko kay. Ko manahi ko minahi. Apa ingin dicuntuk kita. Hinggan kapit. Dan teha sapun tumahi tentu ko na may hili ito. Buhay nili hasan na to na ito. Kan papagay na mababayan yung patusay. Kaya mga na matagay siya mo sa tina. Taasan ang nanay ko sa azal. Hallelujah. Tina, hello.